One of the most recommended in my comment section itong jeans pares. Magmula last year sa tuwing may video ako na beef pares, palaging may nagko-comment na eto raw yung the best para sa kanila. So today, pinuntahan ko na rin yan sa wakas kapag Tuesdays to Sundays open to 24 hours at kapag Monday naman hanggang 10 PM sila. Malapit sa Dau Public Market at nasa Google Maps din. 90 pesos yung isang order ng beef pares at 20 pesos naman yung rice. Yung pares nila hindi matamis. Savory siya tapos malalasahan mo yung star anise. Hindi rin thick yung sabaw niya. Ito yung tipo na pwede mong higupin. Malambot yung meat, pati yung taba, and then meron siyang shredded pieces ng vegetables. In fairness, kaya pala marami nagsasabing ito yung the best for them. Masarap nga. Midnight kami nagpunta dito at maraming kumakain. However, yung siomay nila hindi ko masyadong type. Meron din kaming order ng goto. Ang napansin ko agad ay hindi lamang loob yung nakalagay sa goto nila, kundi yung same na beef and taba na nilalagay sa pares. Meron din yung egg, green onions, at maraming garlic. Tapos ikaw na lang yung bahalang maglagay ng calamansi and patis. This goto is really good. Salamat sa lahat na nag-recommend na to kasi ang sarap nga pala talaga ng food nila dito. Also, nung chinek ko yung page nila, nakita ko na meron din pala silang branch sa may main gate. Yun lang, bye!